Okay, last time, para lang ma-visualize natin yung depth of field, ang ginamit nating reference yellow paper. So ito ulit yung gagamitin ko para ipakita sa inyo kung paano lumalawak yung depth of field. So ito ulit yung mga subject natin, mga ironing. Okay? Okay, bali ganito yung position ng subjects natin. Ang magiging reference natin ng focus itong blue na Ironman. So from dyan makikita natin kung paano lalawak yung depth of field natin mula sa manipis. Uumpisa natin sa 1.8 papunta sa F8. Dati kasi sa last video ko, hindi ko na-emphasize kung paano lumalawak yung depth of field. Bali, kung ito yung reference ng focus natin, pag nilakihan mo yung aperture mo, pag ganun siya. Pag ganun yung paglawak ng depth of field mo. So, yun. Titignan natin ngayon, tetestingin natin yung 1.8 papunta sa F8. Yan. F1.8. Nakafocus tayo sa blue na Ironman. So, tignan natin kung gaano kalawak yung depth of field. According dun sa 1.8 natin na aperture, ganito kanipis yung depth of field natin. So lahat ng nandito sa loob ng yellow paper na to, siya lang yung malinaw, siya lang yung nasa focus. Yan, ganyan. Pero syempre, kung ano yung nasa gitna ng depth of field, siya pa rin yung pinakamalinaw. Yung nandito sa edges, doon na siya nagsisimulang lumabo. So, ito nasa labas na dalawang Ironman, malabo siya kasi wala siya dun sa loob ng depth of field mo na 1.8. From 1.8, gawin natin F4.5. F4, yan. Next is F4. So, according dun sa picture natin, yung F4 na depth of field, hindi ganoon kalinaw tong harap ni Ironman na nasa unahan natin, pero ito, malinaw. So, ganito siya. Kung ipapakita ko sa inyo. So, ito, malinaw. Siya yung nasa gitna. Siya yung focus natin. Ito, andito siya sa edge. Yan, yung paa. Siguro, ganyan. Yan. Kasi hindi pa siya ganun kalinaw eh. So, etong part na to, malinaw na yan. Pero since hindi nga, sa picture nga, malabo yung mukha niya, ibig sabihin, hindi siya kasama dun sa malinaw na part ng depth of field. Pero eto, ayan, ganyan siya. Kasama siya dun sa yung part niya, yung part ng mukha niya, kasama dun sa malinaw na part ng depth of field natin. Pero syempre, ano pa rin siya eh, kumbaga dapat balance yung depth of field mo. So, eto, yung likod nito, hindi talaga siya malinaw, malabo siya. Kagaya nung harapan ng Ironman na to. Kung ito yung harapan niya, malabo. Ito naman, yung part na to ng likod ni Ironman, siya naman yung malabo. Kasi siya yung hindi sumama dun sa depth of field mo na F4. So from F4, gawin natin F8. Okay, next is F8. Dun sa picture natin, malinaw na itong tatlong Ironman na to sa F8.
So, ipagpalagay natin, ganito nakalawak yung f8 natin. Ganyan. Yan. Or possible pa na mas malawak pa rito yung f8. Okay? Bali, f22 na yung gagamitin ko na aperture. So, sa lens na to, f22 yung maximum aperture na kayang ma-achieve. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami nakafocus sa f22. Tapos, syempre, f22, maximum na depth of field. Halos lahat ng nasa scene natin, lahat ng nakikita ng camera, halos lahat malinaw na. Kasi, yun na, sobrang lalim na nung depth of field na pinili natin. Okay, next. Yung depth of field natin, hindi siya fixed dun sa location nung scene mo. Ibig ko sabihin, kung saan yung focus point mo, nandoon yung start ng depth of field. Yan. Example. Yan yung camera mo, ito yung subject mo. Itong 1.8 na aperture mo, itong depth of field na 1.8, hindi siya naka-fix lang dito sa location na yan. Sa location na yan. Depende siya kung saan ka magpo-focus. So, kung nandiyan yung subject mo, syempre, nandiyan yung start ng depth of field mo. So, ito yung 1.8 na nakikita ng lens mo. Ngayon, kung nandito yung subject mo, syempre, dyan din, mag-i-start ngayon yung reference ng, dyan na ngayon yung reference ng depth of field mo. Tapos, ito, last, yung limitation nung depth of field. Yung sinasabi ko last time na hindi porke naka-maximum na yung aperture mo is mapofocus mo na lahat ng nasa scene. So, ito yun. Papakita ko yung example. Yung setting natin ngayon sa aperture is f22. So, yan. Ina-assume natin na nakafocus lahat. Simula dun sa pinakaharap ng camera hanggang dun sa pinaka malayong nakikita nung camera. Yan. Testing, f22. Yan. Kung makikita ninyo, nakafocus ako dun sa blue na Iron Man. So malinaw siya, pero itong nasa harapan na Iron Man, malabo pa rin. Kasi yun talaga yung limitation ng depth of field natin. Ngayon, kung i-focus natin dito sa pinakaharap, tingnan natin kung anong mangyayari. Yan. Nakafocus na tayo dun sa itim na Iron Man sa harap. As expected nga, hindi pa rin malinaw yung nandun sa pinakalikod. Kahit naka max na yung aperture natin. So, yun ang limitation ng depth of field. So, yun lang yung mga hindi ko na-explain na maayos din sa last video.
So, kung meron kayong mga extra katanungan, huwag kayong mahiya magtanong. Magtanong kayo para meron akong magawang video next time. So, yun lang. Babu.